Magandang magandang hapon po sa ating lahat, Brother Sunny po sa The Voice Vlog. Ngayon po ay uh, May 18, 2020 at uh, alas alauna medya na po ng hapon. So disclaimer po muna bago tayo po magsimula. Uh, muli ako po eh nananawagan sa inyo na ako po hindi isang doktor, ako po isang pasyente ng uh, dialysis dito po sa Lakeland, Florida at ako po ay eh, limang taon nang nagda-dialysis at uh, patuloy pong lumalaban kung sa tingin niyo po hindi po ka nais-nais ang aking pong vlog na ito para sa inyo pwede po kayong lumipat na ibang channel at manood sa iba salamat po so ang pag-uusapan po natin ngayon ay ang tungkol po sa food you should not eat Uh, mga bawal po na pagkain ano sa may, may dinadialysis no at uh, ito po ay eh, na na, na pag-usapan na natin ng na, na, na nakaraan pero dadagdagan ko po ngayon kung kayo po ay eh, stage 3 na no stage 3 na na, na dialysis uh, may sakit sa sa kidney at malapit na magdialysis ito na po yung dapat ninyong uh, kainin ng mga pagkain. Okay? So, unang-una po dyan, uh, yung tinatawag nating what's your potassium and, and phosphorus. So, pag po kayo ay dialysis patient na o, o malapit na mag dialysis, hindi po kasi nakakalabas ng husto yung po mga kinakain nating mga chemicals katulad po ng potassium at ng phosphorus. So, 'yan po no. Ang phosphorus po ay yung pong mataas sa katulad po ng banana, avocado, tomatoes o kamatis, uh, ano pa ba? Broccoli, raisin, 'yan. 'Yan po yung mga mataas, no. Uh, sa phosphorus naman po, yung po mga milk product o dairy product, katulad po ng milk ng butter, ng canned food, margarine. nako Wala na yata kayong kakaila na yata tayong kakainin nito, no? Hindi naman po, marami pa naman po. Kaya kailangan po natin sundin ito dahil ito po yung ikagagaling ng ating uh, ikatatagal natin bago magdialysis, no? Red meat. No? Pangalawa po, red meat, no? We have all know that protein is good for our health but excess of it is harmful. So, alam po natin, di ba, na mas maganda po ang protein sa atin, no? Sa ating katawan. Pero pag kayo po eh, nasa stage 3 na, kailangan i-limit na po, no? Katulad po na nabanggit ko, uh, ang kailangan ay, ganito lamang pong kalaki, yung bahay ng post-pro, kada kakain po tayo, ganun na po lang, no? Uh, ano, saan po nang galing yung mga matataas na protina? Ito po ay eh, galing sa animal protein. O, kaya red meat po eh, no? Animal protein. No? High in animal proteins can da damage our kidneys. No? Yan. Kaya, kailangan. Ito po yung dapat natin gawin. Eat less meat and more vegetable protein are good for our life no sabi nga po dito no mas maganda po ay uh, vegetable protein na lamang po yung kainin natin so yan po yung dapat natin gawin no at ang sumunod naman po ay uh, dairy products katulad nung nabanggit ko kanina no yung daily number one. dairy products Uh, uh, cut out the limit the dairy products also weak kidneys pine hard to full and protect once in the filtration growth you, you are affected no mahirap po pag english <laughs> ibig sabihin po ng dairy product ibawas-bawasan na po natin no Pagka tayo may sakit na sa kidney yung dairy products po kasi ang tagal po maalis niyan sa kidney natin. Yan po yung mga phosphorus eh, no? Yung mga, mga, mga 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 canned goods no kasi pinreserve po yan eh nilagyan po ng maraming salt kaya andyan po yung andyan pa rin po yung salt na yun kaya sa atin po bilang mga patients ng kidney kidney patients no dapat limit na lang po ang pagkain natin ng ano dairy products no carbohydrates number four, carbohydrates beverages no katulad po na nabanggit ko pag sinabi carbohydrates beverages yan po yung matataas ang potassium na mga so, mga soft drinks no lalo na po yung mga coke pepsi si lahat po ng mga kulay, no? Na soft drinks. Ang pwede lamang po sa atin, mga konti-konti lang po, eh yun tinatawag na white soft drinks. Ano ibig sabihin po niya, katulad po ng 7-Up at saka ng Sprite. Kasi wala po masyadong protina yan. Ah, o potassium. Ang sumunod naman po eh, Huwag po natin i-abuse yung ating pong pag, ka, ka, pagdala, paglalagay ng asin. No? Yung uh, salt chicken, high salt, have part kidneys. No? Sabi nga, pag mataas, mahilig ka mag-asin ng pagkain, nako delikado na po yan. Kaya kailangan po natin bawas-bawasan na po yung pagkain ng maalat, ng mga canned foods mga no, uh, po sa uh, sa asin kailangan bawas-bawasan na po natin yan masyado pong mataas yan sa sa salt kaya kailangan po limit na limit limitan limit na natin po yun ang pang-anim po ay uh, limit alcohol no dapat hindi na po tayo nainom ng alkohol. Kung pwede po, bawasan na natin. Kasi po, malaking bagay po yan na nag... Pag, tatatandaan niyo po pag tayo umiinom ng alak nung tayo mga kabataan pa. Pag gising niyo sa umaga, gusto niyo iinom ng maraming tubig na malamig. Uf, sarap niyan. Eh, kaya anong nangyayari po, pag tayo ay nalasing sa panahon ngayon na tayo may sakit na, kaya pinagbabawal po 'yan. Kasi po yung pong yung pong na ininom natin na alak, nagre-retain po 'yan sa ano, kinakain po niya 'yan yung ano, yung tubig natin. Malakas po sa tubig kaya limit na rin po no ang pag ano ng alcohol. Uh, ang sumunod po yung caffeine, too much caffeine in our coffee to damage our kidneys. Kaya nga sabi ko nga po, 'di ba? Lagi ko pong binabanggit, pwede po tayo magkape, kaya lamang po decaf. Yan po yung sabi sa akin ng doktor ko no, si Dr. Campo. Pwede ka magkape decaf lang, no? So, yan, yan po yung ano dapat nating i-limit, ano? Ang sumunod naman po yung artificial sweetener. Naku, yan po yan. Isang nakikita ko lagi po dito sa Amerika. Ang daming artificial sweetener. Yung konti lang ilalagay mo, pag hinalo mo, ang tamis na. Naku, delikado po yan. Kasi ang, yan po ay, eh, eh, may mga synthetic, synthetic chemicals that toxics and addictive. No, nakaka-addict yan, nakaka synthetic sa ano na, hindi, ano eh, hindi po natutunaw yan. So, tumatagal po sa kidney natin yan, no? Ang sumunod po, yung processed meat, no? Pag sinabi natin processed meat, kasi po, yung pag-processed pag meat po, pinireserve po nila yan sa lata eh, no? Nilagay sa lata, tapos kung ano-ano nilalagay na chemicals, no? Katulad po nung halimbawa ng mga hotdog, no? Yung hotdog, isa po yan na no, medyo nakikita natin na malakas din sa ano eh. Basta lahat po ng processed meat. No? Okay, ang sumunod po yung What about fluid? Oh, ang mga kapagsabi po niyan ni eh, yung ating pong doktor no sa pag uh, pagbabawal po ng mga fluids na tinitik natin halimbawa po uh, ako po no, ngayon na uh, kapag po ako uminom isang tasa na lamang po na maliit no Ang gagawin ko po doon sa umaga nilalagay ko po sa isang uh, initan papainitin ko po tapos yun po yung iniinom ko hindi na po ako nainom ng malamig hindi ako nainom ng soft drinks paminsan-minsan na lamang po kasi mahirap po eh. No? Mahirap. So, ang sumunod naman po ay eh yung eggs, yung mga mahihilig sa itlog. Kung kayo po ay eh mahilig sa itlog, pwede naman po kumain ng itlog eh. Huwag na lamang pong kasama yung pula. Egg whites, no? kasi malakas po sa kolesterol yan. Eh, yung kidney natin hindi na kayang mag-double mag function no? Kaya kailangan po ano natin, ilimit na natin yung pagkain ng mga itlog. So, ang sumunod naman po pa ay yung yung sobrang pag exercise no? Sobrang pagpapagod sa katawan, yan Kailangan po uh, stretching lang tayo, walking. Bawal na po tumakbo ng mga haba. Ako po eh regular po naglalakad po ako eh, every other day po. Uh, Nag-walking po ako dito sa amin for about uh, 45 to 1 hour, no? Kung kaya niyo po 'no, 45 to 1 hour. Kung hindi nyo man po kaya, stretching na lang po kayo sa bahay hanggang unti-unti po mapalawak po yung inyong paglalakad. Uh, tapos start kayo mag-walking halimbawa 10 minutes, tapos susunod 20 minutes pag hindi po kaya talaga, di bawas-bawasan hanggang ma-reach nyo po yung, yung 50, eh, 45 to 1 hour. Yan po yung kasi yung bilin ng doktor ko eh. Huwag wag, wag na pong papagurin yung, yung, yung katawan natin. So, ang, ang isa pang ibig ko pong sabihin dito, no, kung tayo po ay may stage 3 na na cancer, ah, na dialysis, sorry po kung tayo po ay may, may, may stage 3 na uh, kidney problem, ang kailangan po natin, maghanap na po tayo ng doktor na titingin sa atin. Uh, katulad po ng doktor sa nephrologist. No? Yan, kailangan magpatingin na po tayo dahil yan po yung makakatulong sa atin. Susundin po natin lahat ang kagustuhan ng doktor dahil sila po ang nakakaalam ng lahat ng yan dahil kung tayo po ay makikinig lang sabi-sabi, mahirap po maniwala po kay sa akin dahil ako po ay taon na nagda-dialysis so yan po ang ating pong uh, napag-usapan ngayong araw na ito, uh, muli babanggitin ko po uh, what's your protein and uh, your potassium and phosphorus red meat uh, at tsaka yung dairy products, carbohydrate beverages, carbohydrates and beverages, no? Uh, yung sobrang pagkain ng maalat, tsaka yung pag-inom, limit the alcohol, yung caffeine, no? Artificial sweetener, kailangan hindi na po tayo nagamit niyan. Uh, processed meat, in, especially processed meat in can, no? 'yung mga ginagawa po katulad din po 'yan ng mga ng mga hotdog, ng mga, mga iba pang mga processed meat. Tsaka 'yung fluid natin, 'no, hindi na po tayo pwedeng uminom ng maraming fluid. Kailangan po tasa-tasa na lang po. O, at pag po tayo'y nagkasakit niyan ng sa kidney, uh, dapat po alam na po tayo, meron mayroon na po tayong doktor. Dito po sa Florida, saya sa Amerika na po. Uh, ang maganda po dito, marami pong doktor. Katulad ko po, may doktor po ako sa puso, may doktor po ako sa ne nephrologist, mayroon din po akong doktor na, yung ordinaryong doktor na magre-refill ng aking gamot. So, yan, yan po yung mga, ano uh, yung papalang isa, yung uh, limit the eat of eggs. eggs, no? Kailangan egg whites lang po, no? So, yan po ang aking pong vlog sa araw na ito. Maraming maraming salamat po sa inyo pong pakikinig, pakikipanood sa aking pong vlog. Uh, muli po, uh, maraming maraming salamat. At uh, hinihiling ko lamang po na pakilike, subscribe, and comment. Uh, hit the notification bell. At kung meron po kayong gustong itanong sa akin, uh, sa abot po ng aking makakaya, tutulungan ko po kayo at uh, para may, may sa natin yung po mga, yung mga problema. Uh, wag po kayo mag-alala, nandito po lagi si Brother Sunny. Uh, babu po, babu!